mga katula po, karas po kerening kayang gagawan po. Itatang ko po may biasa yung mag-cellphone, uli na ning keng kayang obra kanita po tang kukontakan de. Muning imbalo na pong cellphone, metong niya mo Nokia. Napin po niyang lately, nang mapiface out na rin Nokia, problema ko po nung kay paninton Nokia. Kasi yung kabisado na pong keypad, detang metong nga pindot, ABC, potang kayo, tutukin pindot, DEF. Napiniwari nung nga tatandaan niyo po, detang ginamit ka rin ni pong options, mamili ka rito, kareng cellphone. So, putang naman kayo pong cellphone na, hanggang hini ba naman, dati pa naman yung gagamitan mo, yung balo ko yan, may kikimutan. Nga na po. Pero, nakalya po balo, babiyasan niya pong yun mag-post at mag-like, ngayon kayo po mag-send kami kakapatid at niya naman thumbs up, kitanda alam, babiyasan ni lolo nga, daring kayong pang-apo na po, putang kayo, biyasan niya naman gumamit emoticons. Nang kahit tingnan, smiley, manyan. Ba, mama, sensuya, nga harap po. Biasa na po mag-video call. Ya po'y managkat, mamuklat, at akit mi, mamaw siya. Aba, nga may pong makanyan, tekin eh. Pero ang pong lamenta mo, at yung pamuring side na nitang the old process na na po ala ko, which is the keypad. Sabi ko po kaya sarili ko, yung babasang kayo pong Ebanghelyo. At yung pong bagay talaga na we adapt to the change. Pero, at yung tapa mo rin pong alakon-lakon na either kesanayan tamo o akakitang maulagaya. Wari po, na nung no ka rin, we continue with it. Pero yun na po sabihan, matsuray Pero kanini ke gamat Kanini ko mas panamdaman agyo ko. Pero at the same time, we look for, we adapt the changes. Harapin po sasabi,
Ning talimhaga, ang tungkol ka rin ng parseo na bibatikusan do di Jesus deng alagad na bakit ela kanu magayuno kabang ilang po rin alagad ng one magayuno la migriake po Jesus by telling them pakanano na magayuno nung ing lalaking kakasal at suya pa referring to himself. Yan po, kay ba't may pong talimhaga apiabe may waring luma king laun masira yung luma nung bayo nung luma ang hanap po. Nanong pupunto na pong Jesus kanini. It's not only a matter of nanong marilyari ka mapaligid tamo. Nune, nanong marilyari ka katamo. Do we adapt to the changes? Po friend surroundings kayong sarili. Do we have the courage to change? Ano pong sasabi? Wari po, putang lawenta kayong sarili tamo, ing babanggitan ng Jesus, tungkol ka rin pariseo, is how they look. Paano tayo pulawin ng sarili tamo? Kanini bang daranasan tamong pandemya, ating ka bang binayo kayong sarili mo? O yan naman, puta naman, uling panahon na ng pandemya, yaka pa mo rin, nakatapa mo rin katamad mga di, ngarapin pong sasabi, o nanong panlaban mo? Putang kahit utusan mo rin tao, pangadiyo ko, uy ka nang gagawan mo. Pangadi na ako man eh. Putang po yung point na, but the Lord is telling us, you have to have the courage to change. Ating ko pong sinulat, uling abasa ke po, ko po balo nung ninuing sinulat, uling kabud niya mo po, caption niya, keman po akot at sabi ke kayo nung kanino ke pena ako, dahil nga manong ready. Pero, buri ke pong basan, because it talks about us. Uling panay masaya, sabihin da rin nga anak ko, mamumurit ko. Anak ko, di naman po. Noon sabihin da rin nga anak ko, ba masaya kang wining, nga po. There must be, ito yung pantunanin pinungkita mo, the constant change in our life. We may be bothered but a lot of problems po kimbiye. Pero sana rin ang problem sa rito, nakatamo change from buisit. Noon change nakatamo po to become more aware na kailangan tamong maging holy, kailangan tamong maging